Nihaw mga muskol! Here we go again! So, andito na naman tayo for another bike check. So, what we have here is Giant XTC 2020 model. So, dalawa to, pares lang sila ng model. Ayan. So, ibabike check natin sila. Shout out sa may-ari nito, si Pade, Michael Santander and Mac Masira. Shout out sa inyo dyan, sir! Huwag na natin patagalin. Umpisahan na natin ang pagbabike check. Pero bago yon, alam nyo na, intro muna! Mga sir, simulan na natin ang pagbabike check dito, no? So, umpisahan natin dito sa model niya. Ang model niya ay Giant XTC 2020 model. So, looks, ayan siya, no? So, parehas lang silang dalawa, no? Parehas sila ng model, ano? Ayan, XTC. Umpisahan natin sa kanyang frame. Ang frame niya ay medium size. Ayan siya, medium size, 27.5. So ayan, alux siya. Ang kanyang frame ay alux. Ayan, XTC 2020 model. Ayan siya, swabe yung kanyang design, ano? Ganda. Ayan, medium size. Ayan ang kanyang frame. Ang ganda ang printing ng frame niya, no? Ayan. So, ayun, baba tayo dito sa seat post. Ang seat post niya dito ay Giant Connect. Ayan. Ang size niya ay 30.9. Di alin na rin siya, no? Mga bagong labas ng Giant, ano? Ayan. Hindi na siya quick release. So, pareha sila, no? 30.9 din ang size niya. Giant ano rin siya, no? Connect din siya, no? Ayan. Akyat tayo sa saddle nila. Sa saddle nila parehas lang, ano? Giant neutral contact. Ayan, Giant contact. Parehas sila. Ayan. So, akyat tayo ngayon sa headset. Ang gamit niyang stem dito ay Fire Eye na alloy. Ayan. Alloy Fire Eye siya, no? Ganda ng kulay, oh. Ayan. Sa kabila naman, ang ating stem dito ay Giant. Ang kanyang stem ay Giant dito sa kabila. Ayan. Ang handlebar nito ay Pura Raza carbon. Ayan. Carbon siya, no? 780 mm ang size. Sa kabila naman ay 4 years alloy. Ayan. Ayan, ang kanyang hand grip ay Fire Eye. Ang kanyang hand grip ay Fire Eye. So dito sa kabila ang hand grip niya ay Giant. Yung pa rin original na hand grip niya nung nabili niya. Maganda pa rin naman ang kapit. Ayan. So sa brakes, Punta tayo sa brakes. Ang brake niya ay Shimano. Ayan, hydraulic brakes. Ayan siya.
Shimano hydraulic brake. So parehas din sila, no? Ganyan din yan. Sa kanyang shifter ay Shimano Jore. Ayan po ang kanyang shifter, Shimano Jore. Ang speed niya ay 3x10. 3x10 ang speed niya, no? Ganun din naman sa kabila, no? 3x10. Baba ngayon tayo dito sa kanyang front derailleur. Sa front derailleur niya, ang gamit niya ay Shimano Jore. Ayan. So bali 3x siya, no? 3x. Sa rear derailleur naman, ang gamit niya ay Shimano Jore din. Ayan. So 3x10 ang speed niya. Ayan siya. 3x10 ang speed. Mapunta naman tayo dito sa kanyang pedal. Ang gamit niyang pedal dito ay BB Max alloy. BB Max fly siya, no? Taiwan made. Ayan. So parehas din dun sa kabila, BB Max din siya, no? So ayan, BB Max, parehas sila, no? Ayan, ang kanyang pedal. Suwabing suwabe, mga sir. So sa crankset, ang gamit niyang crankset dito ay Pro Wheel Forge 170. So 3x siya, no? 3x siya. Ayan ang crankset niya. So ang teeth niya ay 22 to 40 teeth. Ayan siya. Okay. Ayan ang kanyang crankset. So baba tayo dito sa kanyang cogs. So cassette type to, no? Ayan ang kanyang cogs. So ang cogs niya ay Shimano HG 500. Ayan. Ayan ang kanyang cogs. Bagong linis pa. Oh. So ang cogs niya, ang teeth niya ay 11 to 34 teeth. Sabi na sa ahon to, no? Ayan. Ito tayo sa kanyang chain. So ang gamit niya sa kanyang chain ay KMC 10 speed. Ayan ang kanyang chain. Ayan. Pwede pa naman tong chain na to, no? May palag pa to. Okay, ayan ang kanyang chain, KMC. So punta tayo ngayon sa kanyang fork. So ang fork niya dito ay naka remote lockout siya. Ayan, remote lockout. Meron din sa kabila. So ang fork niya ay SR Santur XCR32. Ayan siya, 120mm travel. Ayan. Okay. 27.5 ang size niya. Ayan. So alloy steerer siya, no? Ayan. 120mm travel. So ayun, mapunta naman tayo sa kanyang rim set. So ang gamit na rim set niya dito ay FireEye T10 thermal treated alloy. Ayan, alloy siya, no? Ang kanyang rim, FireEye ang brand. So rear and front, swabe yung kulay niya, terno sa kanyang frame. Ayan ang kanyang rim. So 32 spokes siya, no? Ayan. So dito tayo ngayon sa kanyang hub, ano? FireEye siya, no? Yung rim set niya ay FireEye Accelerant. Ayan. 4 sealed bearing, 32 holes. Ayan ang kanyang hub. So loud hub na rin siya, no? Ayan, narinig natin. Lumalagatik, ano? Ayan. Tunog habulin ng aso. Ayun. So yan ang kanyang hub. So punta tayo sa kanyang rotor. Ayan. Ang gamit niyang rotor dito ay PRG 203mm ang size niya. Ayan siya. So malaki siya, no? Ayan. So yung kulay ganun pa rin, ano? Binangi talaga niya yung kulay, no? So rear and front siya ay 203.
ang size. Ayan. TRG rotor. Ayan. So punta tayo ngayon sa kanyang tire. Ang tire na gamit niya dito ay Maxxis Space. So ayan, 27.5 by 1.95, 65 PSI. So ayun, Giant XTC 2020 model. Ayun lang. So ayun, ang kambal na XTC. So parehas na parehas, ano? Yung isa ay upgraded lamang sa kanyang rim saka sa stem, pero sa model pare-parehas lang. Ayan silang dalawa, kambal sila, ano? Ayan. Dito na natatapos ang ating pagbabike check. Sa mga sumusuporta sa ating channel, thank you sa inyo. So may mga susunod pa tayong mga ibabike check sa mga sunod na araw. Abangan nyo lang sa ating channel. So gusto ko lang i-shout out yung group natin sa Facebook na Mindoros Bikers Community. More power sa inyo, sir. At sa ating admin na may YouTube channel din na si Mr. RJ Kapadyak. So subscribe nyo yan. So see you on my next video. Bye-bye! We'll be right back.